Bakit mahirap ang jungle combat? Sa video na ito ay ating tatalakayin ang hirap na tinatahak ng ating mga sundalo sa jungle combat. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Maraming salamat po. Narito ang dakilang gubat ng Pilipinas. Hindi ito basta isang pangkat ng mga puno, ito ay isang buhay, humihinga, at mapanuksong organismo. Ang lupang ito, na puno ng kayamanan ng kalikasan at kasaysayan, ay naging tahimik na saksi at aktibong partisipante sa mga sagupaan na humubog sa ating bansa. Para sa sundalo, ang totoong kalaban sa digmaang gerilya ay hindi lamang ang kasuklam-suklam na kaaway na nagtatago sa lilim. Ang pangunahing kalaban ay ang mismong gubat, ang lupa, ang klima, ang mga hayop, at ang hindi matiyak na psikolohikal na lakas nito. Bakit nga ba napakahirap ng sagupaan sa kagubatan? Ang sagot ay isang masalimuot na sapot ng mga hamong pisikal, psikolohikal, at tactical na walang katulad sa anumang iba pang larangan ng digmaan. Sa dokumentaryong ito, ating lulusungin ang mga panganib ng kagubatan ng Pilipinas upang maunawaan ang buong dimensyon ng labanang ito. Ating susuriin kung paano ang kapaligiran mismo ay nagiging isang puwersang pangmilitar, isang puwersang walang kinikilingan ngunit walang habag, isang puwersang sumusubok sa hangganan ng katatagan ng tao, at isang puwersang patuloy na nagpapaalala na sa gubat, ang kalikasan ang hari. Sa mga operasyon sa mga lugar tulad ng Pinukpok, Kalinga, nakita natin kung paano ang ganitong terrain ay hindi lamang isang balakid kundi isang aktor sa sigalot. Nagiging sanhi ito ng pagkakahiwalay ng mga unit, nagpapabagal sa pagtugon, at nagpapalala sa mga hamon sa pagpapadala ng supply at pag-evacuate ng mga nasugatan. Ang gubat ay nagbibigay ng likas na kuta sa mga grupong gerilya, na nagpapahintulot sa kanila na pumili ng labanan at mawala sa landscape sa loob ng ilang sandali. Higit sa matarik na lupain, ang kagubatan mismo ay isang solidong pader ng berde. Ang makakapal na undergrowth, mga baging, at mga sanga ng puno ay nagbabawas ng visibility sa ilang metro lamang. Ang konsepto ng line of sight ay nabubura. Hindi mo makikita ang kaaway hanggat hindi na sila napakalapit, kadalasan, masyado ng huli. Ang limitadong visibility na ito ay nagpapawalang saysay sa pakinabang ng mga modernong sandata na umaasa sa pag-target sa malayo. Sa halip, ang labanan ay nangyayari sa biglaan at malapit na distansya, kung saan ang mga baril, granada, at mga kutsilyo ang mga pangunahing sandata. Ang jungle canopy, o tuktok ng mga puno ay lumilikha ng isang makapal na bubong na pumipigil sa direktang komunikasyon, naglilimita sa paggamit ng drones para sa pagmamanman, at nagpapahirap sa pagtukoy ng eksaktong lokasyon gamit ang GPS. Ang gubat ay isang natural na signal jammer. Sa loob nito, ang isang unit ay maaaring maging bulag at bingi, nakikipag-ugnayan lamang sa kung ano ang kanilang nakikita at naririnig sa kanilang imedyatong paligid. Ang kagubatan ay tila tahimik, ngunit ito ay isang mapanlinlang na katahimikan. Ito ay puno ng mga tunog, ang huni ng mga ibon, ang lagaslas ng tubig, ang pagaspas ng mga dahon sa hangin. Ang problemang psikolohikal dito ay napakalaki. Paano mo matutukoy ang tunog ng isang yapak ng kaaway mula sa pagbagsak ng isang prutas? Ang pagkakaroon ng situational awareness o kamalayan sa paligid ay isang tuloy-tuloy at nakakapagod na pagsisikap. Ang bawat tunog ay maaaring isang banta na nagpapanatili sa mga sundalo sa isang tuloy-tuloy na estado ng pagiging alerto na nakakapagod sa isip. Ang kawalan ng kakayahang makakita o makarinig ng malinaw ay nagtutulak sa digmaan tungo sa larangan ng kutob at pananabik. Ang mga sundalo ay dapat umasa sa kanilang pang-anim na sentido, isang pakiramdam ng panganib na binuo sa pamamagitan ng karanasan at primal instinct. Ang pagkakamali sa pagbibigay kahulugan sa ingay ng gubat ay maaaring magresulta sa isang matagumpay na ambush ng kaaway o, sa kabaligtaran, sa friendly fire na pinsala. Kung ang terrain at vegetation ay hindi sapat, ang klima ng Pilipinas ay nagdaragdag ng sarili nitong hanay ng mga hamon. Ang tropikal na klima ay nangangahulugan ng matinding init at halumigmig sa araw, na nagdudulot ng mabilis na pagkaubos ng lakas at dehydration. Ang biglaang pagbuhos ng ulan ay maaaring gawing maputik at delikado ang mga daan sa loob ng ilang minuto, ihiwalay ang mga unit, at gawing hindi magamit ang mga elektronikong kagamitan. Ang pagkakaiba ng temperatura ay maaaring maging matindi, na nag-iiwan ng mga tropa na basa at nanginginig sa gabi pagkatapos magtiis sa nakapapasong init sa araw.
Ang siklo ng basa at tuyo ay mabilis na sumisira sa kagamitan. Ang kalawang ay kumakain sa mga baril. Ang amag ay lumalago sa mga damit, kagamitan, at kahit na sa mga bala. Ang pagpapanatili ng mga armas sa mga kondisyong ito ay nangangailangan ng tuloy-tuloy at maingat na pagsisikap. Ang gubat, sa pamamagitan ng klima nito, ay nagpapatuloy ng isang digmaan ng attrition laban sa mga sandata at gear ng sundalo, na dahan-daang nagpapahina sa kanilang kakayahan bago pa man sila makakita ng kaaway. Ang pinakamalaking banta sa kagubatan ay maaaring hindi ang pisikal na kaaway, kundi ang takot sa hindi alam. Ang posibilidad na ang bawat puno, bawat tambak ng mga dahon, ay maaaring magtago ng isang sniper o isang explosive device ay lumilikha ng isang tuloy-tuloy na psikolohikal na paghihirap. Ang takot na ito ay nakakapagod, unti-unting kinakain ang katatagan ng isip ng isang sundalo. Ang jungle warfare ay hindi lamang tungkol sa pakikipaglaban sa kaaway, ito ay tungkol sa pakikipaglaban sa sariling imahinasyon at sa mga multo na nililikha ng pagkapagod at kawalang katiyakan. Sa konteksto ng mga sigalot sa Pilipinas, tulad ng sa Kalinga, ang psikolohikal na dimensyon ay pinalalawig ng katotohanan na ang kaaway ay maaaring mahusay na ihalo sa sibilyan na populasyon o gumamit ng kanilang kaalaman sa lupain sa isang paraan na hindi kayang gawin ng isang dayuhang sundalo. Ang pagdududa at pangamba na ito ay maaaring humantong sa pag-iingat o, sa pinakamasamang kaso, sa mga pagkakamali na nagpapalala sa sigalot at nagdudulot ng pinsala sa mga inosenteng mamamayan. Sa gubat, ang mga linya ay nagiging malabo. Sino ang kaaway? Maaari ba siyang maging iyong kapitbahay? Ang magsasakang iyong nakausap kaninang umaga? Ang kawalan ng malinaw na uniforme at ang paggamit ng mga gerilya ng camouflage at stealth tactics ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan ang pagtitiwala ay isang luho na hindi kayang bayaran. Ang kawalang katiyakan na ito ay nagpapahirap sa paggawa ng mabilis at tumpak na mga desisyon sa takbo ng labanan. Dagdag pa rito, ang paghihiwalay mula sa kabihasnan at pamilya, kasama ang pare-parehong presyon, ay maaaring humantong sa pagkasira ng moral at isang pakiramdam ng kawalang saysay. Ang sundalo ay maaaring magsimulang magtanong sa layunin ng kanyang presensya at sa moral na halaga ng kanyang mga aksyon sa isang kapaligiran na tila walang malinaw na panalong pangmilitar. Ang pagpapatuloy ng mga operasyon sa kabila ng mga paghihirap sa sibilyan, tulad ng pagkaantala sa edukasyon at agrikultura, ay maaaring magpalubha sa stress na ito, na lumilikha ng isang internal na salungatan sa pagitan ng tungkulin at moralidad. Ang psikolohikal na epekto ng kagubatan ay hindi nagtatapos sa misyon. Ang mga sundalong nakaranas ng matinding labanan sa gubat ay madalas na nagdadala ng mga peking gallows sa kanilang isipan. Ang mga imahe ng mga panganib, ang ingay ng mga putok na malapit, ang amoy ng basang lupa at pawis, lahat ng ito ay naka-embed sa kanilang memorya. Ang post-traumatic stress na dulot ng karanasang ito ay isang malinaw na patuto sa natatanging intensity ng jungle warfare. Ito ay isang uri ng digmaan na nag-iiwan ng mga pilat na hindi nakikita ngunit kasing lalim ng mga sugat sa katawan. Bukod sa mga bala, ang sundalo sa gubat ay nakikipaglaban sa isang hukbo ng mikrobyo. Ang tropikal na kagubatan ay isang perpektong lugar para sa mga nakamamatay na sakit. Ang malaria, dengue, leptospirosis, at iba't ibang mga parasitiko ay naghihintay sa bawat kagat ng lamok o pakikipag-ugnay sa maruming tubig. Ang mga sugat, kahit na maliit, ay madaling magka-impeksyon sa mahalumigmig na kapaligiran, na mabilis na maaaring humantong sa gangrene o sepsis. Ang pagpapanatili ng kalinisan sa mga kondisyon ng patlang ay isang mahirap na hamon. Ang kakulangan ng malinis na tubig ay nagpapahirap sa pag-inom at pagpapanatili ng personal na kalinisan. Ang mga sakit na dala ng tubig at pagkain ay karaniwan. Ang isang unit ay maaaring hindi malabanan ng kaaway, ngunit mababawasan ang lakas ng isang pagsiklab ng disenterya o lagnat. Ang kalusugan, sa gubat, ay isang mahalagang mapagkukunan na dapat pangalagaan ng may parehong ingat tulad ng mga bala. Ang mga gubat ng Pilipinas ay tahanan ng isang hanay ng mga hayop na maaaring maging mapanganib. Ang mga ahas tulad ng cobra at pit viper ay maaaring maging nakamamatay. Ang mga lamok at langaw ay hindi lamang mga peste, sila ay mga carrier ng nakamamatay na sakit. Ang mga insekto tulad ng mga ticks at mites ay maaaring magdulot ng mga sakit at impeksyon. Kahit na ang maliliit na hayop tulad ng mga linta ay maaaring magdulot ng pagkawala ng dugo at impeksyon.
Ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa wildlife ay nagdaragdag sa pisikal at psikolohikal na pagkapagod ng sundalo. Ang pagtulog sa gabi ay maaaring maging isang pakikibaka laban sa mga insekto at ang takot na maaaring gumapang ang isang ahas sa iyong sleeping bag. Ang pagiging alerto na kinakailangan upang makaligtas laban sa mga banta ng tao ay pinagsasama sa pangangailangan na maging alerto laban sa mga banta ng kalikasan, na nagdodoble sa cognitive load. Kung ang isang sundalo ay nasugatan o nagkasakit, ang pagkuha sa kanya sa isang medikal na pasilidad ay isang mahirap na operasyon sa sarili nito. Ang kahabaan ng gubat, ang hindi magandang kalagayan ng mga daanan, at ang kawalan ng malinaw na landing zones para sa mga helicopter ay nagpapahirap at nagpapabagal sa mga evacuation. Ang golden hour, ang kritikal na panahon pagkatapos ng trauma kung kailan ang paggamot ay pinaka-epektibo, ay madaling lumipas habang ang mga kasamahan ay nagpupunyagi upang dalhin ang nasugatan sa kaligtasan. Ang mga mediko sa larangan ay dapat makayanan hindi lamang ang mga pinsala sa labanan kundi pati na rin ang mga sakit, mga kagat ng hayop, at mga problema sa kalusugan na dulot ng kapaligiran. Ang kanilang mga kit ay dapat nakasama ang mga gamot para sa malaria at dengue, pati na rin ang mga bandage at antiseptiko. Ang pangangalagang medikal sa gubat ay isang digmaan sa dalawang front, laban sa mga pinsala at laban sa kapaligiran na nagdudulot ng mga ito. Sa isang panahon kung saan ang digmaan ay tinukoy ng mga satellite, drones, at advanced na elektronika, ang kagubatan ay nananatiling isang malakas na equalizer. Ang makapal na canopy at mahalumigmig na hangin ay pumipigil sa pagpapadala ng mga signal ng radio, na naglilimita sa komunikasyon sa maikling distansya. Ang mga GPS device ay maaaring mawalan ng signal o magbigay ng hindi tumpak na data. Ang mga thermal at night vision device ay maaaring mabawasan ng bisa dahil sa makapal na vegetation at mataas na humidity. Ang kaalamang ito ay pinapaboran ng gerilya. Ang isang grupo na may mas simpleng kagamitan, ngunit may malalim na kaalaman sa lupain, ay may malinaw na kalamangan laban sa isang mas sopistikadong puwersa na umaasa sa teknolohiya na hindi maaasahan sa kapaligirang ito. Ang digmaan sa kagubatan, sa makatuwid, ay nagbabalik sa mga pangunahing kaalaman, ang pagbabasa ng mga mapa, ang paggamit ng compass, at ang kakayahang mag-navigate gamit ang mga likas na palatandaan. Ang pagdadala ng mga supply sa tropang nakababase sa gubat ay isang pangitain sa pangungulila. Walang mga kalsada para sa mga truck. Ang mga helicopter ay nangangailangan ng mga clearing na bihira at mapanganib na idikit. Bilang resulta, ang mga supply, mga bala, pagkain, gamot, tubig, ay dapat dalhin ng mga sundalo sa kanilang mga likod, na makabuluhang nagpapabigat sa kanilang pasanin at nagpapabagal sa kanilang paggalaw. Ang isang tropa sa gubat ay dapat mabuhay ng may kaunting tulong mula sa labas. Sila ay dapat maging self-sufficient na nagdadala ng lahat ng kailangan nila sa isang misyon na maaaring tumagal ng mga araw o linggo. Ang kakulangan ng isang elemento, tulad ng tubig o gamot, ay maaaring mabilis na humantong sa isang matinding krisis. Ang logistika sa gubat ay hindi lamang tungkol sa pagdadala ng mga bagay, ito ay tungkol sa pagdadala ng tamang mga bagay sa tamang dami, habang pinapangasiwaan ang napakabigat na timbang at limitadong espasyo. Sa gubat, ang katalinuhan ay hindi nakukuha mula sa mga satellite image o intercepted communications. Ito ay nakukuha mula sa mga footprint sa putik, mula sa mga pinagkainan, mula sa mga kwento ng mga lokal. Ang human intelligence, ay nagiging mahalaga. Gayunpaman, ang pagtatayo ng isang network ng mga impormante sa isang populasyon na maaaring takot o simpatiko sa gerilya ay isang mahina, mabagal, at mapanganib na proseso. Ang kawalan ng maasahang katalinuhan ay nagpapahirap sa pagkilala sa mga target at pagpaplano ng mga operasyon. Ang mga desisyon ay madalas na ginagawa batay sa hindi kumpletong impormasyon o mga hula. Ang panganib ng pag-atake sa maling target o pagpasok sa isang bitag ay palaging naroon. Ang digmaan sa gubat, sa maraming paraan, ay isang digmaan ng mga hula at pananabik, kung saan ang tumpak na impormasyon ay mas mahalaga kaysa sa anumang high-tech na sandata. Ang digmaan sa kagubatan ay hindi lamang isang labanan sa pagitan ng mga puwersang militar, ito ay isang kalamidad para sa mga pamayanang naninirahan sa mga lugar na ito. Tulad ng naobserbahan sa mga operasyon sa Pinukpok, Kalinga, ang buhay ng sibilyan ay napipinsala. Ang mga klase sa paaralan ay nasuspinde, na nakakaapekto sa edukasyon ng mga bata.
Ang mga pamilya ay napipilitang lumikas, na umaalis sa kanilang mga tahanan at kabuhayan. Ang mga aktibidad sa agrikultura, na siyang buhay ng maraming rural na komunidad, ay nahinto na nagdudulot ng pagkawala ng kabuhayan at pagkain. Ang mga patakarang tulad ng mga lockdown at mga paghihigpit sa paggalaw ay nagpapahirap sa mga residente na bumili ng mga pangunahing pangangailangan o maghanda ng pagkain. Ang mga epekto ay pinalalala ng mga natural na kalamidad, tulad ng bagyo, na lumilikha ng isang double catastrophe para sa mga komunidad. Ang paglaban ay hindi lamang para sa lupain, ito ay para sa normal na daloy ng buhay, na nababalisa at nawasak ng sigalot. Sa mga rehiyon tulad ng Cordillera, ang digmaan ay sumasalungat sa mga masalimuot na sistemang panlipunan at kultura. Ang insidente sa Pinukpok ay naglalarawan ng isang malalim na salungatan, ang pagkamatay ng isang miyembro ng tribo sa teritoryo ng isang kalyadong tribo sa ilalim ng isang ibodong peace pact, ay nagdulot ng isang komplikadong problema sa kultura. Ayon sa kasunduan, ang tribong nagmamay-ari ng lupain ay may responsibilidad na bawiin at pangalagaan ang katawan, isang prosesong pinigilan ng presensya ng militar. Ang mga ganitong pangyayari ay lumilikha ng mga sugat na lampas sa pisikal na pinsala. Sinira nila ang mga sinaunang kasunduan at nagpapalala sa mga tensyon sa pagitan ng estado, mga armadong grupo, at mga katutubong pamayanan. Ang digmaan sa gubat, sa kontekstong ito, ay nagiging isang digmaan laban sa kinaugaliang mga batas at tradisyon, na nagdudulot ng pinsalang panlipunan na maaaring tumagal ng mga henerasyon. Ang matagal na presensya ng militar at ang mga epekto nito sa mga komunidad ay maaaring magpalubha sa mga ugat ng sigalot. Ang paghihirap ng mga sibilyan ay maaaring gamitin ng mga gerilya upang makakuha ng suporta o pagiging lihay-timo, na naglalarawan ng estado bilang isang mapang-epang puwersa. Ang pagpapanatili o pagpapalago ng tiwala ng populasyon ay naging isang mahalagang hamon, na kasing halaga ng anumang labanan. Ang tanong ng pagiging epektibo ay nagiging moral din. Ano ang halaga ng isang panalo, kung ito ay nagdudulot ng malawakang paghihirap sa sibilyan at pangmatagalang pagkamuhi? Ang mga operasyon sa gubat ay dapat isaalang-alang hindi lamang ang kanilang tactical na layunin kundi pati na rin ang kanilang epekto sa mga tao, isang pagsasaalang-alang na madalas na napapabayaan sa init ng sigalot at sa hirap ng kapaligiran. Ang sagupaan sa gubat ay ang pinaka-primitive at pinaka-komplikadong anyo ng digmaan. Ito ay isang labanan sa maraming antas, laban sa isang nakikitang kaaway, laban sa isang mapanghamon na kalikasan, laban sa sariling mga takot at limitasyon, at laban sa moral na mga dilema na ipinapataw ng kapaligiran. Ang gubat ng Pilipinas, sa lahat ng kayamanan at kagandahan nito, ay nananatiling isang mahirap, mapanganib, at mapanuksong larangan ng digmaan. Ang mga hamon, mula sa nakakapasong klima at nakamamatay na sakit hanggang sa psikolohikal na pagpapahirap at mga komplikadong epekto sa lipunan, ay nagtutulak sa mga sundalo sa kanilang mga limitasyon. Ang mga aral na natutunan sa mga kagubatang ito ay malinaw, ang teknolohiya ay hindi palaging hari, ang pag-unawa at paggalang sa kapaligiran ay mahalaga, at ang tunay na halaga ng isang estratehiya ay sinusukat hindi lamang sa mga nasawi sa kaaway, kundi sa kakayahang protektahan ang buhay at dignidad ng lahat ng mga nasa loob nito. Ang gubat ay hindi nagmamadali. Ito ay naghihintay, at para sa sinumang pumapasok sa sakop nito, handa itong magbigay ng pinakamahirap na pagsubok na maaaring harapin ng isang sundalo, isang pagsubok na patuloy na nagpapaalala na kung minsan, ang pinakamalaking kalaban sa digmaan ay hindi ang nasa kabilang panig, kundi ang mismong mundo kung saan ito ipinaglalaban.